Bakit? At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 11:18 PM sa buong Kapuluan, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang top secret caller natin ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, ano pang hinihintay natin? Kilalanin at pakinggan na po natin ang kanyang top secret. Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Good evening po. UA na lang po. Hindi, ma'am. Kamusta ka, ma'am? Wait lang, ma'am. Hello po. Wait lang, ma'am. Okay po. Excited ka naman ikwento yung buhay mo, ma'am. Sorry po. Isihan mo lang, ma'am. Pakalmahin mo muna ka, ma'am. Inhale, exhale muna tayo. Good evening, ma'am. Kamusta ka ngayon? Okay lang po. Diba, Kinakabahan actually. Natawa ka rin sa'yo na, ma'am. Huwag ka kabahan, ma'am. Kaya nga, ayoko, ma'am, nang pinapadiretso kwento yung mga yung mga caller natin, ma'am. Kasi gusto ko muna, ma'am, na makapag-inhale, exhale kayo, ma'am. And then, ma-feel ninyo muna na comfortable kayo nakausap ako. Kung hindi, ma'am, pwede mo pong ibaba. Kung comfortable ka naman, ma'am, tuloy natin yung kwento. Ganun lang po, ma'am. Okay. Okay, Okay ma'am. po. Ma'am, kamusta ka ngayon? Anong pinagkakabalahan mo? Okay lang naman po. Nagwo-work actually. Anong industry po, ma'am? Saang industry po, ma'am? Sailing po. Selling, ma'am. Yes. Okay, ma'am. Ma'am, ilang years ka na po dyan sa company mo? 6 months pa lang po actually. Bago pa lang. Mhm. Okay, ma'am. So, ma'am, before po dyan kayo mapunta sa company na yan, may previous company po ba kayo? Yes po, meron. Anong ginagawa nyo dun, ma'am? Same lang din. Actually siya, yung most likely couriers, most ganyan po. Logistics. Okay. Logistics naman, ma'am. So, sa mga pinapadala-dala. Okay, ma'am. Gets. Yes po. So, ma'am, single ka po ba, ma'am? Ngayon, yes po. May anak na? Wala pa po. Uy, wala pa. Ilang taon, ma'am? 22 years old po. 22 years old? Yes po. Okay, ma'am. 22 years old. Taga saan, ma'am? Davao City po. Davao City. Maayong gabi sa imo tanan. May gabi po. Yes. Salamat. Nasa balay ka ngayon? Yes po. Okay. Ma'am, tago natin sa pangalang Ma'am? Hello, ma'am? Hello po. Itago natin sa pangalang UA po. UA. So, itago natin sa pangalang UA, 22 years old, from Davao City. Ready ka na, ma'am? Yes po. Ready na po. Ma'am UA, 22 years old, from Davao City. Ano ang top secret mo? Naging mistress po ako ng district head namin po. Tama ba ako na narinig, ma'am? Yes Naging kabit ka ng district head ninyo? po. Yes po. Anong district head, ma'am? Paliwanag mo muna sa akin, ma'am, yung position niya. Medyo hindi ako familiar, ma'am, eh. Sa logistic kasi sir is meron kasi like mukhang by position kasi siya. Okay. So meron siyang yung head talaga. Yung I think manager na siya. Then sa susunod is yung district head which is siya yung may handle ng mga districts pa.
Like, Okay, ma'am. like Davao del Sur, ano niya po. Okay, ma'am. Thank you for the information, ma'am. Sa knowledge na Mhm. naibigay mo sa akin, ma'am. And sa amin. Yes. So, yun. Mataas to, ma'am. Mataas to na tao sa Mm-mm. company Yes ninyo. po. Mm-mm. So, ma'am, ang work mo dito is Um, supervisor. supervisor ka. So, Yeah. madalas mo itong nakakasama si district head. Yes, actually kung may problema yung branches po namin, siya po yung pumupunta. And ikaw. Hindi, kasi ano lang kasi kami, nasa branch lang po talaga kami. Siya kasi Okay. is siya yung monitored sa lahat ng districts. So, ibig sabihin, ma'am UA, madalas magkaroon ng problema sa inyo. Yes po, opo. Sa branch ninyo kasi madalas kayo nagkikita nito ni district head eh. Yes po. Okay. Okay. Tama tayo. Alright. So, ma'am, gaano nakatagal ang inyong relasyon nito ni district head? Nag 8 months po kami. 8 months na. Yes po. May asawa na to, ma'am? Yes po, meron po. May anak na? Meron din po. Kasal sila? Hindi. Kasal po. Okay. Aware ka naman bago kayo maging magkarelasyon nito na kasal siya, may anak siya? Yes po, aware po. Okay. Ma'am, alam ko naman na Ma'am UA, may mga dahilan tayo kung ba't natin ginagawa yung mga ganitong bagay. Gusto ko, ma'am, sana marinig namin kung ano bang reason mo. Bakit ka pumatol dito kay District Head? Actually, ano siya eh, meron din kasi something, yung sa religion, Muslim kasi siya. Mhm. So, I think it's allowed na maging like 2 or 3, ganyan. But hindi ko din kasi alam kung, ewan ko, feel ko lang is, feel safe sa kanya, ganyan po. Naintindihan kita, ma'am. So, kaya ka rin gumo na makipagrelasyon, ma'am, kasi alam mo naman and aware ka na kapag ganung religion, kapatid nating mga Muslim is may karapatan silang mag-asawa basta alam mo na kaya nilang suportahan yung asawa nila at may kapasidad silang bumuhay. Tama? Yes po. So, sinabi niya rin ba sa iyan? Yes po. Sabi niya is, if want ko ba daw mag-convert kasi gusto niya mag-legal daw. But, hindi ako pumayag. Tama ba ako ng pagkaunawa, ma'am? Kasi, ma'am, hindi po pwede sa relihiyon nila o sa kanilang kultura na mag-asawa o mag-jowa ng panibago pero hindi Muslim. Tama ako? Kasalanan ba yon, ma'am? Ako, ma'am, kasi mas nakakapag-usap kayo, ma'am, nililinaw ko lang na kasalanan ba sa kanila na kapag hindi po kapwa nila Muslim ang kanilang nagiging karelasyon ay mali po? Yes po. Sinabi niya sa'yo mismo? Opo. Okay, kaya niya pinapa-convert ka? Pero bakit niyo pa rin pinagpatuloy? Actually ngayon is wala na. Nag-stop na kami. Pero tumagal kayo But- ng 8 months. Yes po, nag-stop siya actually nung this year lang, nung March, pagkatapos ng birthday ko. Mhm. Kasi tumawag yung mama niya sa akin. Anong sabi? Hindi pa ba daw kami tapos, ganyan po. Kasi nung January is, nalaman na kasi ng wife niya. Then, yun din yung reasons bakit nag-forced resign ako sa last company na nandun ako. Kasi nalaman ng wife niya and Nareklamo ka nagsumbong sa HR? Yes po. Then, yun po. Ma'am, Hindi pa din siya nag-stop doon. Ma'am UA, teka lang, bago natin ipagpatuloy na hindi pa rin nag-stop doon, bakit mo siya ginusto? Ano ba, may something bang kakaiba sa kanya? Or ito ba'y intentional na
plano mo talagang magkagusto ka sa kanya, magkagusto siya sa'yo, or talagang, ano ba, bigyan mo ko ng idea, ma'am. Hindi ko po din kasi po ma-explain, pero basta yung nafi-feel ko lang din po sa kanya is if kasama ko siya is parang safe po ako, ganyan po. Kasi pinaramdam niya sa'yo na safe ka. Yes po. And Naging also sweet love siya din sa'yo. yes po, na-feel ko din naman po na love niya din po ako. Mhm. Mhm. Kasi po nung time na nagkaalaman na po, pumunta po yung wife niya doon sa ano, sa kung saan siya. Hindi ko na lang sabihin yung ano, yung lugar. Apo. So pumunta dun, pinapili siya. Oh, sino ba yung pipiliin daw? Mhm. Ako ba daw at saka yung Mhm. ano, yung wife niya. Then, nung answer niya yun is ako daw. So, mga isang araw nakalipas po is hindi ko alam na nagpunta pala siya sa bahay. Anong ginawa So, niya sa bahay mo? akala ko po, yun na po. Ako na yung pinili. Kaso anong ginawa? Pero hindi po pala. Bali mukhang nagpunta lang siya doon kasi nagpalamig lang ganyan po. Pero pinili niya pa rin yung asawa niya. Yes po, mga after 7 days, I think. Ganyan po. Mm. Bumalik din po siya agad sa asawa niya. Wala siyang sinabi sa yung dahilan kung bakit siya nagloloko sa asawa niya. Wala po. Ibig sabihin niya lang may karapatan naman daw kasi siya na gumusto din ng iba basta converted din sa kanilang religion. Hindi naman niya specifically po sinabi talaga yan. Mhm. Pero yung nafe-feel ko din po kasi is hindi niya din kaya iwan yung wife niya. Kasi meron din kasi silang anak eh. Okay, so parang ano lang yung relasyon ninyo, ma'am? Kung pwede ko ba mang maitanong, ano lang yung relasyon ninyo? Saan mo matatag or matatawag? Kasi feel ko kasi kasi if kami lang dalawa is at saka kung meron ibang tao is pinapa-feel niya naman na ako yung jowa niya po. And open din naman kami nung nasa branches kami. Open din naman kami doon. So, hindi ko din alam kung ano po. Pero syempre, matatawag sa sarili ko is talaga eh. Mistress talaga ako. Mistress. Pero legal na mistress. Parang ganun, no? Legal na mistress. No? Ganun ba, ma'am? Hindi ko rin po alam eh. Bakit po? Kasi di ba? Parang proud siya eh. Aware naman siguro yung trabaho ninyo na may asawa siya, may anak siya, di ba? Yes po, aware Di naman ba? po lahat. Tapos, pinapakita niya na kayo, magkarelasyon kayo doon. Di, ganun yun. Legal na mistress. Kasi sa bahay din po kasi siya umuwi eh. Mhm. Sa bahay ninyo, sa bahay mo. Tsaka kinausap din naman si mama. Mhm. Napag-usapan din yung about sa ganun. Na meron din naman daw siyang asawa, ganyan. Anong sabi? Ang sabi ni mama, i-make sure lang daw na hindi daw ako mapapahamak, ganun. Ano naman perks mo nung simula nung naging magjowa kayo sa trabaho? Open kasi ako masyado sa kanya. Sa lahat ng problems doon. So, Mhm. syempre, as a supervisor, tapos alam naman na, jowa mo yung head. So, medyo mabilis lang din mag-utos na ganyan, doon ka, ganyan, ganyan. Kasi takot sila sa head po, na ibagsak sila during sa kanilang during sa, like,
evaluations nila. Oh, kumbaga powerful ka dun, no, ma'am? Pag sinabi mong, sige, Yes. ito gawin mo to. Alam na Mm. nila yon dahil, bawal natin banggiin yan si UA dahil may boyfriend niya na boss. Yes. Parang Power. ganyan lang yung perks po. Sana all. Ma'am, eto na. So, ba't kayo humantong sa paghihiwalay? 8 months dahil nga nahuli na ng asawa. Pero nasabi mo Mm. kanina, di ba? Parang hindi pa doon natapos. Yes po, kasi up until now, kasi nagme-message pa rin siya sa TikTok eh. Dito sa TikTok. Ma'am, teka lang, ma'am. May matatanong lang ako. Mm. Okay lang ba masagot mo? Yes po. Totoo? Yes po, opo. Kahit nung naghiwalay na kayo, may nangyayari pa rin. Yes po. Totoo? Ilang beses, Yan. ma'am? Actually, nag-message siya last November 7, I think. Mhm. Sabi niya, coffee lang daw. Coffee Sabi lang. niya, baka gusto niya kang yayain mag-coffee. Yung coffee So, na uwi syempre, saan? Nauwi po sa sa in. Saan, ma'am? Sa in po. Sa anong ayun? Sabihin mo sa akin, wag kang mahiya. Sa in, nauwi sa in po. Yung kape na uwi sa in. Yes. Ilang oras? Ano po, whole night? Whole night. The best kate, no? So, naging coffee in. Yes po. Actually, nag-coffee talaga kami nun. Oo nga, alam ko. After Mhm. coffee, Yun na po. Nag-hot na din. Ay, nag-hot. Nag-cold na din. kailan yung pinakalas nyo? Yun, November. November po. Kasi meron siyang support dito eh. Sa Davao. So, kada may gagawin siya dyan sa lugar ninyo, kinukontakan niya. Parang gano'n na din po. Okay. Kasi naka-block siya sa lahat ng social medias. Kasi nga ayaw ko nang ayaw ko na mag-contact sa kanya. Sus! Hindi. Sus! Kasi, Sus! Ma'am. yes po. Lokohin mo na. Yung iba, wag ako, ha? Hindi po. Kasi last kasi na naghiwalay kami. Like totally talaga nag-cut off. Is wala kaming closure. Alam ko nga, pero ma'am. Yes po. Lokohin mo na yung iba, wag ako, ha? Naka-block pero nakapag-coffee kayo, ma'am. Sige nga. Kasi nga, contact niya ako sa TikTok po. Oh. Sabi mo lahat. Wag mo na akong lokohin. Nagtitira ka ng isa dyan. Alam ko yan, ma'am. Wag mo na akong lokohin. Hindi na. Meron kasi isang supervisor din dati na kasama ko. Hmm. Then, parang siya yung ginawang tulay namin. Alam ko. So, Plano mo rin sinabihan yun. din- Plano mo rin yun. Oh. 'Di ba? Yes or no, ma'am? Yes. 'Di ba? Wag mo na. Ma'am, ito lagi ko sinasabi dito sa programa, ma'am eh. Wag niyo na ako lokohin. Magkakakampi tayo dito. We listen and we don't judge, ma'am. Kaya ako na-high blood lagi, ma'am. Alam na natin yung katotohanan kasi niloloko pa natin yung isa't isa. Natawa ka rin, di ba? Natawa ka rin, ma'am. Ma'am, yung kaharap nyo po, ma'am. Sabi ko lang. Hindi, ma'am, yung kaharap nyo, loko-loko rin to, ma'am. Kaya, Tapos, Pero nagkaroon kayo ng komunikasyon na naman. Nagkita ka nga kayo ng November, tama? Pero mga recent lang, nung pagkatapos ng November 7, mga siguro November 12, nalaman ko buntis pala wife niya. Medyo na-guilty ka. Hindi naman siya na-guilty, pero sabi ko, na bakit ganun? Ngayon kasi wala na akong gana sa kanya, mag-chat again. Siyempre, di ka naman talaga nagchat-chat eh. Inihintay mo siya mag-chat. Kaya nga, pero hindi na. Paano hindi Binablock na? niya naman ako. Sabi mo, hindi na. Hindi na. Ba't ang lambot sa dulo? Hindi.
Sabihin mo sa akin, Titan Jello, hindi na. Titan Jello, hindi na. Hindi ng ano? Hindi ka naaayaw, ganun? Gusto mo pa, ganun? Linawin mo. Titan Jello, hindi na. Titan Jello, hindi na. Magchat-chat sa kanya again. Ay, magre-reply pala. Pero paano pag pinilit ka? Okay lang, mag-go pa rin. Ano? Mag-go pa rin. Hindi, kailangan ko talaga advice. High blood ako sa'yo, ma'am. Sabi ko lang sa'yo. Wait lang. Ma'am UA, Yes po. kunyari nag-chat ako sa'yo, kunyari. Ako yung guy. Mm. San ka ngayon? Anong re-reply mo? Hindi mo na ako magre-reply ng, ilang minuto. Like, papalipasin ko mo na yung, 20 minutes. Tapos, anong sasabihin mo? Doon ako magre-reply. Ano nga sasabihin mo? Sabihin ko, sorry, late reply. Meron akong customer eh. Tignan mo, ilang minuto pa lang tayo nag-uusap, segundo pa nga na bago na agad statement mo, sasagot ka rin pala. Pinapaikot ko lang yung tanong. Pinaikot ko lang yung tanong. UA, nalito ka na. Manindigan mo na hindi ka sasagot kunwari. Ay, okay. Sige. UA. I-block ko na lang. Kunyari. I-block ko na lang siya. Anong gagawin mo? I-block na lang kita pag nakita ko message mo. Ibablock na lang kita. Ano bang kailangan mo? Ba't ka tumawag dito, UA? Advice. Tingin mo ako ba yung tamang tao para sa advice? Yes. Seryoso ka? Oo naman. Naniniwala ka sa akin? Naniniwala naman. Kahit naman ano sabihin ko dito, hindi ka maniniwala eh. Hindi. Kasi nga, nag-stop na nga ako. Kailan ka nag-stop? This month lang. This month lang. Anong na-realize mo muna? Ba't ka nag-stop? Madami na rin kasi nagsasabi na na like, pag nandito siya is, like, ginagawa niya lang akong pahinga. Para Hindi usan. pahinga. Para ubusan pala. Sorry. Pinapaganda Oo, mo pa yan. pahinga. Rerektahin na kita na ako sa'yo eh. Tapos, nga. anong sinasabi mo sa kanya? Dun sa mga kaibigan mo? Sinasabi ko na, yun na nga, ayoko na nga. Yung, oo nga, ayoko na nga. Parang baliko yung ganun mo eh. Hindi nga. Sabi ko nga sa kanila na, hindi na. Tapos ini-stalk ko pa sila. Okay, ma'am. Bago natin pag-usapan niya, ma'am. Anong itsura na itong guy? Okay lang. Hindi siya matangkad. Like, nasa mga 5'8" ata, or 5'7" yung height niya. 5'7" or 5'8" yung height niya. Ilang taon niya? 28. 28. Bata pa. Magkalapit lang kayo ng edad. Totoong edad niya yun? 28? Yes. So, ikaw, totoong edad mo, 22? Opo. Okay. 22, 28, may anak na. Pogi ba to? May kamukhang artista? Wala. Hindi naman siya pogi. Na pogi talaga. Malakas lang yung sex appeal niya. Malakas lang talaga yung dating. Yes. Ikaw, UA, anong itsura mo naman? Ay, syempre maganda. Paano maganda? I-define mo sa akin yung maganda. Ano ba? Mukhang si Nadine. Nadine, morena ka, ganun. Yes. Morena, balingkinitan, tama ba ako? Parang, hindi naman balingkinitan. ano? Sabi naman. Chabi-chabi, pero Pero ang itsura, Nadine Lustre. Yes. Okay. Tapos, gano'n ka katangkad? 5'4". 5'4". Nakailang boyfriend ka na, Nadine? Ako? Nadine, natawag ko sa'yo, ah.
Tatlo. Nadimonyo ka, ganun? Nadimonyo, ganun? Ay, blood ako sa'yo. Nakailan ka ng boyfriend? Tatlo nga. 3. Mm-mm. Pangatlo to si ano? Yung... Oo. So, talagang binilang mo siya sa boyfriend mo. Oo naman. Okay. So, gusto mo na marinig yung aking advice? Yes, of course. Makikinig ka. Oo naman. Baka naman gusto mo lang marinig yung boses mo sa radyo. Magsasayang lang tayo kuryente. Wala naman. Bakit ko naman maririnig? Nag-ano ako eh. Tumatawag ako. Okay. Alam mo na din, ito lang yan eh. Bilang babae, masasabi ko lang sa'yo, respetuhin mo yung sarili mo. Kasi, ang respeto, nagmumula yan sa sarili natin. Bago natin makuha sa iba. Mm-mm. Kung alam mong pinapahalagahan mo yung sarili mo, hindi ka kailanman ganun kadali makuha ng lalaki na yun. Kaya kanya ganun kadali yayain, kasi alam niya sa sarili niya na madali ka talagang kuwain dahil wala kang respeto sa sarili mo. Dapat pinapakita mo yung worth mo. Kasi the more na umuoo ka palagi doon, binababa mo yung worth mo. Ibig sabihin wala kang halaga. Marupok ka. Aray ko. Totoo yun. Tanga-tanga ka. Ganun. Sorry sa word, pero yun talaga yun. Mm-mm. Yes. Kasi ma'am, ang hirap ma'am eh, na hindi natin pwedeng hayaan lang na kapag kumalabit, go kagad. 'Di ba? Yan yung sinasabing kalabit penge eh. Kakalabatin ka, penge, oo ka kagad, bibigay mo kagad yung sarili mo. Hindi pa pwedeng ganoon. Kung gusto mo respetuhin ka, kung gusto mo talaga na magka-value ka, ipakita mo talaga na may worth ka. Ano bang gusto mo, UA? Ito lang naman yan eh. Tatanungin kita kasi gusto ko manggaling sa'yo. Gusto mo ba na nire-respeto ka o gusto mo talaga yung ganyang lalaki? Siyempre, gusto naman yung nire-respeto. Pero gusto mo rin yung bad boy ng ganyan, di ba? Hindi naman. Pero hindi eh. Mahal ko talaga yun eh. Mahal Hindi mo, ko naman ano. Mm-mm. mahal mo siya. Yeah. Pero mahal mo yung sarili mo. Mas mahal ko ng sarili ko, siyempre. Mahal mo pala sarili mo, ba't hindi mo muna respetuhin yung sarili mo? Tingin mo ba tama yung pagmamahal mo? Ngayon ko lang kasi na-realize. Ay, this month lang. O yun. Kung alam mong mahal mo yung sarili mo, mahalin mo talaga. Respetuhin mo muna yung sarili mo. Mm-mm. Kasi alam mo naman na mali yung relasyon eh. Saan ba natitirang lalaki para sa'yo? Wala ba nanliligaw sa'yo? Meron naman. Diba? Kasi Mm-mm. kung sasayangin mo yung pagkadalaga mo as a 22 years old para sa lalaki niya na alam mo naman na may anak na, may asawa niya. Awa ka naman ate. Sayang yung pinagmamalaki mo na ikaw si Nadine Lustre. Diba? Kaya, Sayang yung ganda mo ate. Kumbaga, mm-mm. ma'am, simple lang ang i-advise ko sa'yo, ang sasabihin ko sa'yo. Respetuhin mo lang yung sarili mo, alamin mo ano yung worth mo. Walang sino man na makakaganyan sa'yo, ma'am. Kasi kapag alam natin yung worth natin, yung halaga natin, hindi tayo makakalabit basta-basta ng mga lalaki. Kasi ikaw mismo magtuturo sa tao kung paano ka nila tratuhin. Hindi sila ang dapat magturo sa'yo na paano yung iaarte mo dun sa ginagawa nila. Hindi ganun. Iparamdam mo sa kanya na babae ka talaga, na mahalaga ka, na hindi mo siya kailangan sa buhay mo. Mm-mm. Alam ko naman na alam mo na yan eh. Hindi ko na nga kailangan sabihin to, ma'am eh. Sasayang lang tayo kuryente eh. Oo, nagsasayang. Napapagod lang kami dito ni Boy Pindot. Diba? Kasi Mm-mm. ma'am, to be honest,
Bata ka ba, ma'am eh? You're still young na masabi mo na alam mo na yung pag-ibig. Ma'am, hanggat maaga, ma'am, na hindi ka pa nabubuntis na itong lalaki na ito, ma'am, lumayo ka na. Mahalin mo muna yung sarili mo, ingatan mo yung sarili mo, mahalin mo muna yung magulang mo. Gawin mo muna yung mga pangarap mo, ma'am. Mahirap, ma'am, kung mabuntis ka nito, sasayang ka lang. Actually, talaga, nabuntis talaga ako nung April. Oh, pinalaglag mo. March. Hindi, uy. Ano nangyari? Nakunan lang. Alam mo, ma'am, Siguro, cut lang kita. Ang pinakamasakit na sasabihin ko sa'yo, gusto mo? ano pa? Ayoko talaga itong bitawan, ma'am. Dahil maraming aangat ang kilay. Pero ma'am, gusto ko mamulat ka eh. Mm-mm. Alam mo pa, buti pa yung mga bayarang babae na babayaran. Pero ikaw, ma'am, kinakalabit ka lang, chinachat ka lang sa TikTok, ma'am, gumugo ka na. Ang baba mo, ma'am. Tapos pumapatol ka sa may asawa, ma'am. Tingin mo, ma'am, gusto mo ba ng ganun? Ganun ang tingin sa'yo, ma'am? Hindi. Pero titignan mo, tama ba ako? Hindi. Tama naman. Di ba? Hindi ko sinasabi na tama yung ginagawa ng mga binabayaran ng babae. May kanya-kanya silang kwento rin kung ba't nila ginagawa yan. Pero ma'am, gusto ko lang din ipamukha sa'yo, ma'am, na ano yun? Sasabihin lang sa'yo na nandito ako sa Davao. Kita tayo. Go ka na. Kikiligin ka na. Ikaw pa gumagawa rin ng paraan para mag-meet kayo. Mm-mm. Baka hindi naman pagmamahal yun, ma'am. Baka last lang yan, ma'am. Gusto mo lang yan. Init lang ng katawan yan, ma'am. Kasi ma'am, kung itatag natin sila sa pagmamahal, ma'am, hindi po ganyan yung pagmamahal. Ang pagmamahal po, dinadaan natin sa tama. Ang totoong nagmamahal ay hindi kailanman gustong saktan yung taong minamahal niya o masaktan yung taong minamahal niya, ma'am. Mm-mm. Di ba? Yun lang yun eh. Mm. Baka ano lang yan, ma'am. Ma'am, 22 years old, ma'am, magnilay-nilay ka, ma'am. Pag-isipan mo yan, ma'am. Kausapin mo nanay mo, totoo ba yung ganito ba yung pagmamahal? Ako na mismo, ma'am, nagsasabi sa'yo, ma'am, kung tingin mong ikaw si Nadine Lustre, kamukha mo yun, ma'am, pahalagahan mo yung sarili mo, ma'am. Bata ka pa. And 22 years old, ma'am, marami ka pang pwedeng gawin sa buhay mo, ma'am. Pero ma'am, sana totoong tanggapin mo tong sinasabi ko. Kasi hindi naman ako yung mismo nagbigay sa inyo ito. Hiningi mo to sa akin, yung mga gusto mo marinig sa akin ngayong gabi na to. Sana pakinggan mo, ma'am. Pahalagahan mo yung sarili mo. Kasi ang lalaki, ma'am, hindi naman nauubos yan sa mundo. Napakadaming lalaki, ma'am, sa mundo. And sana mahanap mo yung tamang tao para sa'yo. Paano mo mahanap yung tamang tao? Mahalin mo muna yung sarili mo, ma'am. Pahalagahan mo muna yung sarili mo, mahanap mo yung tamang tao. And sana, ma'am, itong lesson na to, yung pangyayari sa'yo na to, maging lesson na to eh. Maging lesson sa'yo na kilala mo na kung paano mo kikilatisin yung lalaki. Hindi yung bigay ka ng bigay ng iyong sarili. Bakit minaloloko? Kasi may taong gusto magpaloko. Yes, di ba? Tama ka dun. Kasi may papalok. Tama. Basic. Napaka-basic, ma'am. Napaka-basic ng gusto natin puntuhin dito. Wala na tayong kailangan pang i-memorize. Basic yan, ma'am. Ma'am, dasal ko, ma'am, na maunawaan mo tong sinasabi natin. And ayoko, ma'am, na alam mo, ma'am, ito ma-share ko lang to sa'yo, ma'am. Ma-share ko lang din to. Sobrang sama ng loob ko, ma'am, na may isang lalaking gumawa, ma'am, nung nag-post nung nagloko na babae. Nagigets mo yun? Alam mo yun, ma'am, yung nag-trending sa TikTok. Yes po. Yes, ma'am, nagagalit ako yun, ma'am. Bakit? Sa akin, ma'am, normal sa mga babae ang mag-post ng mga lalaking nagloloko. Alam natin yan emosyon ng babae yan Pero para dun sa isang lalaki na magpo-post ng gano'n, nagagawan mo pa ng storyboard na simula nung nagloko siya, ganito, hindi maganda Hindi maganda, ma'am.
na ganun din, ma'am, yung gawin. And sana, ma'am, hindi na mangyari sa iyo yun. 'Di ba? Na may isang lalaki na magsabi na nagloloko ka, may isang babae o asawa na magreklamo na nagloloko ka, ma'am. Kasi ayaw naman natin tignan. 'Di ba? Na ganun yung mga babae. Total naman lagi niyo naman sinasabi kami mga lalaki manloloko eh. Sana patunayan ninyo. 'Di ba? Patunayan mo, ma'am. Hello, ma'am. Yes po. Walang kapayapaan, ma'am, kapag may kahati sa pagmamahal. Tandaan mo yun. Yun. Mm. Mahirap may kahati, ma'am. Mas masarap na solo mo lang siya. Sa'yo lang. And sobrang bata mo, ma'am. May gusto ka bang sabihin ngayong gabi? Ma'am? Ano, magta-thank you lang. Kasi, mas naging impact din kasi sa akin yung mga sinabi mo. Then yun, mas na-realize ko pa na mali talaga lahat. Kasi yung una parang wala lang kasi sa akin. Hindi ko din kasi alam kung alam ko naman kung ano yung tama at saka mali. Pero, mas nangibabaw kasi yung feel ko na parang okay lang yan, ganyan. So, ngayon, mas na-realize ko pa na hindi talaga siya pwede, tsaka hindi siya talaga tama. So, yun lang. Ma'am, ano gusto mong mabago sa buhay mo ngayong bagong taon, ma'am? Sana maging peaceful na yung life ko. Tsaka hindi na siya hahanap pa ng way. Or, hindi naman ako naghahanap ng way. Siya din naman. Pero sana hindi na ako mapunta sa same situation ngayon sa susunod na taon. Alam mo, ma'am, tuturuan kita ng sikreto. Gusto mo malaman? Ano? Lagi mong tatandaan to. No lang ang sagot ko. No. Kahit mag-reply ka, ma'am, para lang ma-satisfy ka na nakasagot ka. Sabi mo lang no. Sorry, tapos na. Tama na. Isipin mo asawa mo. Yun lang, ma'am, yung linya mo lagi. Tatandaan mo lang yung mga linya na yun. Sorry, tapos na. Isipin mo yung mga asawa mo. Tsaka, ma'am, kung talagang pinapanindigan mo na mahal mo siya, ma'am, kung mahal mo siya, ma'am, ang pagmamahal po ay hindi mo ilalagay sa alanganin yung taong minamahal mo. Alam mong alanganin na makakasira ka ng pamilya, ma'am, kapag minahal mo siya. So, kung mahal mo siya, ma'am, patahimikin mo na yung niya, sarili niya. Ganun lang. No, mahalin mo yung asawa mo, may anak ka niya. Yun lang. No, mahalin mo yung asawa mo. Yun lang lagi, ma'am. Lagay mo yan sa notes mo, ma'am. Maniwala ka. Copy-paste, ma'am. Yun lang, ma'am. Kahit 100 beses niyang sabihin sa'yo, ma'am. Yun lang, ma'am. Mapapagod yan, ma'am. Ang lalaki, ma'am, hindi na po yan namimilit, ma'am, once na matanggihan na po sila ng ilang beses. Siyempre yung ego tsaka yung pride yan. Kaya lang naman nangungulit yan ulit, ma'am, kasi napagbigyan mo eh. 'Di ba? So tingin niya, ang thinking niyan, madali lang pala makuha to, go lang to, anytime, anywhere. So go lang. So pero ma'am, pag diniinan mo na yung talagang ayaw mo na, ma'am, nasasabi mo sa kanya yun, tumigil ka na, may pamilya ka na, mahalin mo na lang yung pamilya mo, hindi na ako para dyan. Tama na yung naging magkasama tayo. Ganun lang, ma'am. Mga simple lang, ma'am, na linya, ma'am. I-notes mo yan, ma'am. I-send copy-paste mo lang, ma'am, para at least nare-replyan. Go lang, ma'am. Tsaka kahit anong sabihin niya, ma'am, lagi mong iisipin, what if ako yung nandun sa asawa niya, ma'am? Ikaw yung asawa niya na may anak na tas niloloko ka niya. Anong mafe-feel mo, ma'am? Masakit, di ba? Yes. Kung sa asawa niya nga, nagagawa niya yun eh. How much more pa sa'yo? Di ba? Yun lang yung ka-basic, ma'am. Kaya, it's about time to let go. Di ba? It's about time na suko mo na yan, na mag-move on ka na, at mag-start ka ngayong bagong taon nito, ma'am.
Yeah. Sabi nga ni Elsa, ano daw? Let it go. Let it go. Yun, ang galing mo ah. Let it go. Let it go. Ma'am UA, may gusto ka pang sabihin? Wala na po. Okay na po yun. Naway hindi mo na gawin. Hindi na po talaga. Magre-reply ka pa, ma'am? Hindi na po. Paano, ma'am? Kunyari, mag-chat ako sa'yo. Kunyari, ako yung guy. Sabihin ko sa'yo, ma'am. Uy, ang sexy mo ngayon. Miss na kita. Nandito ako sa Davao. Ano sasabihin mo? Busy ako. Anong kasunod ng busy ako? Itigil mo na to. Uy, alam mo, busy ka. Ganyan din naman sinabi mo sa akin nakaraan. Ang sexy mo ngayon eh. Hindi mo ba ako namimiss? Hindi na. Tara na, kita tayo. Ayoko na nga. Bakit ayaw mo? Eh, di ba dati gumago ka naman? Ipin mo na lang yung asawa mo. Tsaka yung anak mo. Eh, mahal ko naman sila pero mahal din kita. Itigil na nga natin to. Bakit nga natin ititigil? Eh, mahal nga kita. Kasi wala na nga. Ayoko na. Eh di, kahit wala na, di, tikman natin yung isa't isa. Ayoko na nga. I-block ko na. Wala na mawawala, di ba? Meron. Ano mawawala? Yung family mo. Pag pinagpatuloy mo pa to. Yan ang mga sagutan mo ha. Pangako mo sa akin yan ha. Oo nga. UA, maraming salamat. Thank you po. God bless. God bless po. Ingat ka palagi. Bye-bye po. Ingat po. Tuto ka lang palagi sa akin ha. Matik. Matik? Kailangan pa bang? Ano? Kailangan pa bang? Ano? Di mo alam. Matik ka pa dyan. Loko mo ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Alam mo yun? UA. UA. Pinachat mo na yung ano, no? Yung guy, no? Tawa-tawa ka, ha? Mababay na. UA. UA. Hindi mo ito natulog. Anyway mga kabisyo, maraming salamat po. Once again, ako po pala si Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon through Black Up and Blue Up. And syempre sa lahat po ng mga nakatutok sa atin through On Air. Sa lahat po ng Green GSM dyan na nakatodo daw sila ngayon ng mga radyo nila. Maraming salamat po sa inyo habang bumabiyahe. Ingat po kayo and happy Tuesday. Yeah, happy Tuesday morning na. Grabe, pati yung si Prof dito, si Prof Mark Rainier, nandito. Sinamahan tayo hanggang matapos, mag-umpisa hanggang matapos. Maraming salamat. Pagod na, oh. Gumagano'n pa, rockstar pa rin. Morning! And at syempre, maraming salamat din po sa mga Grab driver, TNVS driver natin dyan, InDrive driver, sa mga taxi driver natin na nakatutok sa mga nasa palengke, sa mga tahanan nila. Maraming salamat po sa pagtutok nyo. Muli, ako po pala si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon na 12:02 AM, kasama ko po ang aking partner dito na si Boy Pindot. And in behalf of DJ Rakitera, maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That portion. Kabisyo tayo na.